Team Lab, we are on our way to to Leura, to the Blue Mountains. And we have a special guest right here. Mimi. And of course, Daddy Loves is driving. Yes, so malapit na kami sa Leura where we are staying. We are 28 minutes away. Yes. So we will be spending the weekend in Leura. Yes. Away from the hustle and bustle of the city. Yes. To relax. Diba? Okay, Team Labs, nandito na kami. Ito yung kung saan kami magstay. So, yun. Malapit lang siya sa street, which is, oops. And yeah, here. So, nandito kami sa loob, Team Labs. At least may garage dito. Ito, ang laki. Wow! Yan. Wow, daming lamok dito. Wow. Wow, yan. Open na, Team Labs. Pasok tayo, Team Labs. Okay, Team Labs, nakapasok na kami at mag-ano tayo, house tour. 5, 4, 3, 2. Nakita nyo yung nasa loob ng bahay. So ngayon, pakita ko naman yung nasa labas ng bahay. Okay, so yun, Team Labs, yung nasa, meron pa dito, Team Labs, dito na side. So yun, tingnan nyo, Team Labs. Diba, ang ganda, Team Labs? So yun, kunin muna namin yung mga gamit, yung gamit na nasa kotse, then pasok sa loob. May maganda pa dito, Team Labs. May, what can you say sa kung saan tayo magstay for 4 nights? So beautiful. We miss traveling and staycation in place like this. Okay, Team Labs, dito sa may garage, may magandang
halaman dito. Tingnan nyo. Yan. Tingnan nyo, di ba? May chill area pa dito. Okay, pasok muna namin yung mga gamit, Team Labs. Okay, Team Labs, nandito lang kami sa Woolies na grocery. Yan, para konsumo namin for the entire stay namin dito. So, it's better na mag-grocery kaysa palagi kumakain sa labas. Okay, Team Labs, lumabas lang ako kasi kailangan namin mag-trolley. Pero kaso yung trolley doon, kailangan lagyan ng coins bago mo siya makuha or maggamit. Then wala akong coins dito, so meron ako dito sa kotse. So, yun. Kuha mo na akong coins dito. Hindi ko alam kung $1 ba yun or $2, but magdala na lang ako ng dalawa. $1 at saka itong maliit na to is $2. Okay, so balik tayo sa Woolies, Team Labs. So yun, Team Labs, lakad-lakad lang kami dito. I love you. I give you everything you want me to. Think about it if I could. I'd run down the moon and give that to. Okay, Team Labs, yung mga shops dito, Team Labs, close na. Kasi, anong oras na ba? 5:30 na kasi ngayon eh. Then yun, tingnan nyo. Yan, walang masyadong tao kasi, yun nga, 5:30 na, close na mga shops dito. Yun, Team Labs, babalik kami dito bukas para makita nyo na open dito at saka makita nyo maraming tao at saka bibo yung lugar. Kasi ngayon parang walang tao. And all the angels got them waiting at your table. 'Cause giving you my heart was not enough. One thing's true, I never asked for nothing more than you. Think about it, if I could, I would be the perfect deja vu. Dito na lang kami kakain, Team Labs, sa Thai restaurant kasi mostly mga shops dito close na eh kasi 5:30. So may nakita kaming Thai restaurant. Open na ka. Open. I think yeah, this is open. So yeah, pasok tayo, Team Labs. Bitaw, lamig jud kay permi. Asa mo ang gideri? I don't know. Hello. Yun, Team Labs, nandito na kami sa loob ng Thai restaurant at dito kami mag-dinner. Oh, wow. So, here's our drinks. That's Mimi.
And Celeste. Yes. Okay, Team Labs. So, nandito na yung mga food namin. Pakita ko sa inyo yung mga food. Ano to? Thai style fried rice with seafood. Okay. Then dito, tom yum. Mixed. A stir-fried veggies. Ano? Stir-fried veggies with oyster sauce. Okay. Then, Spring rolls. spring rolls. Yeah. Yun, Team Labs. So, kain muna kami, Team Labs, ha? Kasi, gutom na si Mimi. Tingnan nyo. Australiana ang Bisaya. Ito yung friend mo, si Mimi. Hi, Jen! Okay, so Team Labs, nakauwi na kami sa bahay at malapit ko na matapos yung edit. So, salamat sa pagpanood nyo sa video namin ngayon. At kung nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe. Don't forget to subscribe. Malaking tulong yan sa channel namin. Thank you so much. Okay, Team Labs, so we'll see you tomorrow. Bye-bye! Yes, Neil. Pagpunta mo dito, balik tayo dito. Ay, pagpunta mo dito, balik tayo dito. So, tama ba? Tama ba yung Tagalog ko?